Hello, magandang gabi po, magandang araw sa ating mga kababayan. Tarito po tayo umuli para at least bigyan natin ng pansin yung pag-unbox. Di ba karamihan nag-unbox tayo ng mga iba't ibang mga mahalagang bagay sa atin? For example, yung mga regalo or yung cellphone or kung ano man yung mahalagang bagay na nakabox tapos ina-unbox natin. Dati nag-unbox tayo ng iPhone 12 Pro Max, di ba? Tapos nakita natin yung mga features at saka yung kung ano-ano yung mga nasa loob ng iPhone 12 Pro Max na yan. But this time, bigyan naman natin ng importansya yung pag-unbox ng STC router o yung ano para sa Wi-Fi. So, ito ngayon ay sa STC. Yan, STC siya. Tapos, actually, kukuha ko lang naman itong router na ito. It's 5G na siya at meron po siya nitong SIM card na ilalagay mo doon mismo sa pinaka-router. So, i-unbox natin. Tingnan natin kung ano yung nasa loob ng 5G na ito. Well, oh my God, wait lang. So, i-unbox natin siya ngayon. Tapos, silipin natin kung ano ba ang nasa loob ng router na ito. Mag-unbox tayo ng STC router. So, hindi lang yung mga ibang bagay ang ina-unbox natin. Dapat yung mga ganito din, di ba? So, tingnan natin kung ano nasa loob. Ang ano pala niya, ang kanyang pinaka-router, ito mismo ay from the ZTE. So, kapag makikita mo dito yung kanyang features, tapos meron ditong nakasalpak na parang para dun sa yung wire niya para sa internet. So, kailangan ilagay mo dito. Hanggang 2 pwede. Tapos sa laptop din, pwede din. So, yan siya. And, ang nasa loob pa nitong STC router na ito ay, ano ba ito? Akala ko cellphone. So, meron siyang, ayan, pangsaksak. At least, isaksak natin siya dito. Kapag sinaksak natin yan, ganyan. Yan. And, sa loob niya, meron siyang booklet din or yung leaflet para malaman mo kung ano yung nasa loob ng features ng STC na ito. At nakalagay din doon, tapos pwede mo rin siyang gamitin yung micro SIM card sa cellphone mo. For example, gamit mo yung micro or yung nano, pwede mo siyang ilagay doon sa cellphone mo. So, hindi ka lang sa bahay nag-i-internet. So, sa cellphone din kahit sa labas ka ng bahay, mag-i-internet ka. Tapos ito naman yung ayun nga, yung sa cellphone, kapag mabagal yung saksakan. So, ilagay mo ito doon, dito. Tapos, sa laptop mo. Or kung halimbawa naman, kung meron kang smart TV, pwede naman siya. I think ito yung universal SIM. I think, yeah. So, yan. Dito babasahin mo lahat yung features niya. Dito lahat ng yan. So, kasi, kaya ko kumuha ng ganitong klase, ito kasing building namin mataas, tapos yung mga kapitbahay ko, mataas yung building. So, hindi masyadong applicable yung wifi lang na gamit ko. So, kaya kumuha ako ng ganitong klase. Now, let's see kung ano yung nasa loob nito. Ito po yung SIM card niya. Wait. Ayan. So, yan po yung SIM card. So, pwede mo siyang gamitin. So, dito ilalagay ko siya dito ngayon. Tapos, subukan natin kung yung paggamit ng Wi-Fi na ito. Okay? So ngayon, ito na yung router. Ilalagay natin yung SIM card. So sa ilalim niya naman is, ang pinaka-SIM card niya ay nano. So, katagalin natin dito yung nano. So ito na siya. And sa ilalim niya, ilalagay natin dito yung SIM card. Oh my God, the question is, paano siya isasalo? Yan, ganyan yan. So, ito yung pinakamaliit niya. Nilalagay mo yung SIM card sa ganyan. Tama ba yun? O tama, pa ganyan kasi nakalagay. So, isalpa ko siya pa ganon. Ayan. So, nakapasok na siya dyan. And after that, pwede ko na siya i-close. Ngayon, pag naandyan na yan, kukunin mo itong saksakan niya. Yung pinakasaksakan ng router doon sa kuryente. Siyempre, di ba, para gumana siya, umilaw. So, ang gagawin natin ngayon ay ganito.
Ayan, dito mo siya sasaksak. Tapos, isaksak natin dito sa may, I think, siya either 220 or 110 yung volt niya. Okay? Ayan, and then pag nasaksak ko na siya, makikita nyo dito na may umiilaw na yung power. So, ang sabi dito po, di ba, yung power niya kapag okay na siya. So, pwede mo na siyang i-check doon. So, ngayon, ayan. I-check natin dito sa may cellphone, sa laptop natin kung gumagana na nga ba siya. So, let's see. So, yan siya. So, siya, umilaw na lahat. Yung pinakaano niya, signal, yung network, yung wifi, and yung power. So, hahanapin na siya ngayon dito kung anong pangalan ng kanyang network. So, ang pangalan nito ay ZTE 5GCP. So, ngayon ito na siya. Iko-connect ko na siya. And then, Tcharan! Ayan, guys, connected na siya. Connected na po tayo, and then ayan na siya. So gamitin natin. Tingnan natin agad. Mag-check agad tayo sa mga sa mga site na mga importante ha. Huwag yung mga mga dating apps, bawal 'yon. Yung mga dating site. Kailangan yung mga yung mga maayos lang. Okay?